Good evening kabukid at ito nga pala kabukid at kanina yung umulan ng malakas yun matubig ang palayang kabukid at naisipan ko kabukid na mamalaka ngayon kabukid yun pangulam na din bukas kabukid. Tara samahan niyo ako kabukid at samahan niyo ako mamalaka kabukid, sana makahuli man lang ako kahit mga 20 piraso. So kabukid, bago pala ako nag-i-intro ay may doon ako nakita pala kabun oh. Laki-laki yung kabukid. May isa dito. Sana parang medyo mailap siguro ngayon kabukid, gawa na may buwan. Ayan oh. Ang kabukid oh, malaki-laki ito. Nadala akong kabukid at mailap ngayon ang palang kabukid. Kita ba sa camera? Ano? Ang kabukid oh, ayun, ayun. Yung isa ngayon, kabukid. Sana yung makadali ko. Ayun, huli kabukid. Malaki-laki na ito kabukid oh. Yan oh. Yan. Wala tayong ilaw kap. Ay, nakawala pa kabukid. Yung kabukid nakawala pa. Ay, habulin natin. Sayang, malaki-laki na din ito. Yung kabukid, sayang, nakawala. Ayan na, isa lang naman yun eh. Basta makahuli lang ako ng mga 20 siguro eh, okay na yung kabukid. Yun kabukid, may na-spot tayo dito ng isang talaka na dito. Sayang isa natin kabukid, nag-intro pa naman tayo. Nakawala din. Medyo maliit pa kabukid. Pero ano rin to? Kana, dali ako kabukid oh. Sayang, nakawala isa eh. Dalawa na sana. Yan, kabukid. Dito ko na ilalagay kabukid oh. Nagawa ko ng sarili kong gagawin. Ay, nakawala pa. Nakawala ulit kabukid. Hindi pumasok sa loob. Yan, hanap ulit ng bago. Bayan. Yung kabukid, malaki-laki yun. Ano, malaki, malaki ito. Sana madali ko kabukid. Ano? Malaki, dali. Pangatlo na sana kabukid. Ano? Sisecure ko na yun. Madali na tayo isa kabukid. Magandang ano ito. Pangatlo na sana kabukid eh, nakawala pa yung dalawa. Yan, hanap ulit tayo kabukid. Pasensya na kayo, malabo yung camera ko kabukid. Wala tayong ilaw eh. Isang flashlight lang yung gamit. Yung kabukid, may isa dun, spatan ako. Malaki-laki na rin kabukid. Ano, sa may gilid oh. Matago. Kana ka. Yari, oh, ano kabukid oh. Ayun kabukid, may malaki-laki isa. Ano, nakatapa. Ano. Hop, hop. Ay, tumalo na sa tubig kabukid. Yun lang, pag tumalo na sa tubig, hindi na natin makikita kabukid. Sayang yung kabukid, malaki na yun. Parang madalang ang palaka ngayong kabukid ah. Ewan ko kung maaga pa o talagang madalang lang ngayon. Tapos may buwan siguro kaya ano, madalang kabukid. Ayan o. Tara, balik tayo kabukid. Wala eh. So, dalawa pala nakahuli natin kabukid. Isang malaki at isang maliit. Yun kabukid, datinig pa ako eh. Masakit. Nakapuin yung tinig dito. Hindi kita. Tanggalin ko lang kabukid. Sakit. Yan kabukid, natinig ako yung tinig ko. Tatanggalin ko lang. Yan, tanggal din kabukid. Yan o. Sakit din o. Kahit maliit lang, masakit din. Ayun, naka-ice pa tayo kabukid o. Maganda ito. Oop. Ay, nagtago na. Bayan, ang bilis na magtago. Dito nagsiksik yun eh.
Sayang, kabukid, malaki na yan. Kasi nagtago, mahirap makita. Mahirap ngayon, may buwan eh. Aday, matinik din pala ito. Kaya kabukid na, matinik. Sakit. Sinipa ako pa naman, matinik pala yun. Yung kabukid, may dun uli. Sana yung makadali na natin to. Lagi nakakawala eh. Oh, nagsuksok na naman. Kana, huli. Ayan, maliit nga lang kabukid pero okay na. Ano? No. Silidan ako kabukid. Nagawa ko ng silidan ko. Ayun, nakatatlo na tayo kabukid. Unti-unti lang, makakarami din. Yun kabukid, maraming guys na tayong umikot pero madalang talagang palaka ngayon kabukid. Siguro may buwan, siguro kabukid. Natatakluban lang yung ulap. Maliwanag dito oh, sa ano, kalangitan dyan oh. Madalang ngayon. Pag wala pa akong mahuli kabukid, sa ibang araw na lang uli ako manghuli kabukid. Yun, ang nahuli ko pa lang kabukid, 3 piraso pa lang, simula kanina pa. Yan. Wala ka oh, malayo na nalakad ko, wala pa akong nakahuli. Pag wala pa akong mahuli kabukid, pabalik. Yun, bukas na lang siguro o sa ibang araw. Pag maganda-ganda, pag wala ng buwan, medyo mailap pa rin ang palaka ngayon. Pag may ulan, medyo mailap ang palaka kabukid. Pag may buwan, mahirap mahuli. Ano? Nag-ikot na tayo, wala pa. Nag-ikot na ako, wala pa akong mahuli. Kanina pa ako nag-ikot. 3 piraso pala yung huli ko. Yan, siguro pag wala ka makahuli hanggang doon kabukid. Yan, doon oh. Hindi ako makarating doon sa ilaw na yun. Pag wala ako makahuli, tama na kabukid. Uwi na ako. Nag-try lang naman ako kung may makahuli ako o wala eh. Nagbabaka sakali. Yun at hindi pa nga nadadagdagan ngayon. Yun kabukid, may isa pa. Dadagdagan naman isa kabukid. Pag madagdag, pampirito bukas, pwede na rin. May isang palaka dito kabukid oh, nagsuksok. Hindi ko makakita kung saan nagpunta. Nakabukid, mailap. Hindi tayo makadali. Malaki na sana yun. Pero talagang mailap lang talagang palaka ngayon oh. Tsaka madalang. Nagawa pa naman ako ng lagayan ko yan, no? Bago ako sumabak dito sa palayan. Yan. Pagka bawi na lang tayo next time. Sa susunod na vlog natin kabukid, panghuli na palaka, babawi tayo. Wala yan, dalang ngayon talaga. Ano? Napakadalang. Wala man lang dito na ako dadaan sa kalsada.
Uwi na. Yun kabukid at ano, pauwi na ako. Madalang ang palaka ngayon. Sa ibang araw na lang ako mamalaka kabukid oh. Nagawa ko ng lagayan ko tapos yun oh, yung lagayan ng cellphone para pag in case na maraming palaka, itutusok ko lang yun sa palayan. Kaya ilalagay ko yung cellphone. Pero yung plano ko yung kabukid, hindi pala natuloy kabukid. At ayun nga, madalang nga yung palaka. Yan, sa ibang araw na lang kabukid at sa susunod na vlog natin sigurado marami tayong mahuli. Hindi pa lang ngayon, gawa nga siguro may buwan mabituin maliwanag ang kalangitan, ibig sabihin yan may buwan yung kabukid. Yan, baka sakali tayo dito sa gilid, baka makadali pa tayo na isang piraso. Lakad muna, makakain na lang tapos matulog, bukas may trabaho pa yeah. Wala talaga kabukid, madalang wala kabukid at pauwi na sa bahay. Yan, ay mahina ngayon